paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kumusta ti 5 bulan apa nagtrabahom iji Manila? Ha? Anong sinabi mo, pare? Na! Yay! Pwede bang sabihin mo na lang sa Tagalog? Ha? 5 bulan mo lang iji Manila? Nalipatan mo ti saon? Hindi ko naiintindihan ang sinasabi mo, pare. Mamati ka! Dagiti daduman tupay dita. Mano atawon da. Di damot nalipatan ti pagsasao nga ilukaw. Ay, nakaw. Talagang hindi kita maintindihan, pare Enteng. Ay, ala! Oo, sige na. Kumusta ang 5 buwan mong pagtatrabaho sa Manila? Ganon pala ang ibig mong sabihin, pare. Enteng, kunam amapan ka makisarsarita ka ni Pari Badong. Hay, makapawan ganas. Anya, nagsubli ka matadagos dito balay. Awanin! Nalipatan na ni Pari Badong ti agsao iti Iloco. Anya? Kapaasar. Jak ama no agsasao ni Pari Badong iti pudnaw. Uno, agin kukunan sa laing. Ay na. 5 bulan na lang ijay Manila. Ang nalipatan nanti pagsasauna. Isungaraw na pinanawak na maasara kun. Awang ganas ko. Unay mo't daytan. Kasla sa anak amamate, Enteng. Ay urasyak. Mamate ka. Ay, parang nakalimutan ko na rin kung paano magtrabaho sa bangkag natin, tuyang. Anya! Mas mabuting ikaw muna ang magtrabaho ngayon. Dinak man pagpungtutan Badong. Anong sinabi mo? Agsao ka iti Iloco. Tano saan? Nakitam detoy. Ano yan? Parang balonite? Ha! Talaga abalunutan ka Badong. No di ka pa'y agsao iti Iloco. Salbag ka. Ay, ayoko na sayaw. Hindi kita maintindihan, tuyang. Hoy! Agsubli ka detoy! Badong! Ay, Guaraw. Abay, tataba daw. Ay, itago mo ako. Baka habulin ako nito yan. Talna ka man. Pataga-tagalog ka pa ilang, Mike. Ay, natatakot ako, Guaraw. May dala siyang balonite. Anyang amin ti basol yung aya. Takam kamatin na kayo ti balonite. Anong sabi mo, Guaraw? Hindi kita maintindihan. Pwede bang sabihin mo sa Tagalog na lang? Yay. Isublikon kan ka da ito'y balunot mo abinulod ka umaribanang. Mudto yan. Ay, kat anyangay. Nagsaumot lang ni Pari Badong iti Iloco. Saan nga raw maray? Masurunak tamang ibabaeng. Sana balimot kit di no kastalaang maray. Mangibabain nga raw. Tinasken saan nga agtakaw, wano agaramid iti kinadakas. Ay uray pa'y maray. Masurunak iti kastang aramid ni Badaw. Ay na, kastaunay apungtot ni Marituyang kan ni Pari Badong. Kasano adi makapungtot? Kahit obvious mo't nga ben, agin kukunalang ni Pari Badong, adi na maawatan ti Ilocaw. At dagayam ti kasjay, malipatan dati pagsasauda. Patsimot ni Pari Badong. Mabalin ko no, may sanga ubing idinapan iji Manila. Lakayanin. Apay malipatan na kita, tiagsao iti Ilocaw. Mas daawak Isu amanipod ita. Awan ganas kaon nga masidekan ko na. Uray pagtim ka na. Jaktal-talyawan. Lumabas akong itisang o titirsi na di kagawad ko anang. Pare Enteng! Pare! Di Pari Badong mo na jay. Ay, jaktal-talyawan ti Iloco. Pare! Ikaw ba yan? Halika muna dito. Halika muna dito nga. Tarupam sawak. Awan babain mo nga agin kuko na di taan nalipata mo ti agiluko. Halika muna dito, pare. Inom tayo.
May alak at pulutan dito. Ha? Ay, day, taman. Ay, sige! Umay na ako dyan sa iyo! Teka, pare. Parang nagbago ka ngayon eh. Anya? Ay, ano? Bakit? Ganyan. Magsalita ka naman ng Tagalog para magkaintindihan tayo. Ay, naapo. Lapdan nakta mga nomadisnog ko timurdong tingiwat na dito at tao. Napansin ko kasi na parang ayaw mo na sa akin, pare. Pero mahal pa rin kita. Oh! Totoo yan. Talaga ka di mo amutag sa uiti Iloco, pare? Ano, pare? Na. Tagalogin mo naman ako, pare. Hindi ko maintindihan yan. Talaga? Bakit? Anong nakain mo? At nakalimutan mo ang magsaunang Ilocaw? Oh, at iti pulutan kan arak nga order mo, kabadong. Uminom tayo, pare. Makinig ka lang sa akin at ikukwento ko sa'yo ang naranasan ko sa Maynila. Marami. Sige. Magkwento ka ng istorya mo. Ta uminom kan agpulutan ako. Ay arakan pulutan ko naman. Ang charap-charap. Sige pare. Panawan ka pa dito sinanay kagawad ko anak. Tada napataga papanak. Pero hindi pa ako tapos sa kwento ko, pare. Saka na lang. Ewan! Saka lang ang tinabati pulutan. Kukod ti baboy. Ano? Iba yata ang sinasabi mo, pare Inteng. Ay, papanawan na kita. Sige na nga. Bahala ka, pare. Ay, uwi na ako doon. Ay, wala na ang pulutan at alak. Ay, wala na. Ay, nakaw, kagawad ko, anak. Inubos pala ni pare Inteng lahat ng pulutan at alak. Tapos, sa kanya ako iniwan. Ay na, kabadong, agsao ka di iti Ilocaw. Ngamen, matir-tireter ti dilak ang makisarsaritakan ka. Sige naman, kagawad ko, anang. Maawa ka sa akin. Naubos lahat eh. Anya ko manon naubos na lahat. Ay agawid ka muton, kabadong. Pautang ka naman sa akin ng pulutan at alak. Huwag kang mag-alala, Maray. Anya? Sasabihin ko kay pare Inteng. Siya ang magbabayad sa utang ko. Paano yan? Kasano nga iso ti pagbayadam, kabadong? Bakit? Siyempre, inubos ni pare Inteng lahat ng inorder ko eh. Na. Uutang ako sayaw ng para sa akin, para siya rin ang magbabayad. Period. May sa kayo umit nga gininom di tao, itataba daw. Na, takaslawan ng ngig na. Agsao ka ngamin iti Tagalog, kwarog. Tapno maawatan na ka ni kabadong. Ngamin, nalipatan na ka naon ti agsao iti Ilocaw. Kaslasahan na ka mamatay, kagawad. Oray saan ka mamatay? Bagayam latan Amumot ti agsaw iti Tagalog kat. Ay, ganun ba? Tataba daw. Hindi mo na ba alam magsalita ng Ilocaw? Mabuti at dumating ka, Kwaraw. Umutang ako ng alak at pulutan. Pakisabi kay pare Inteng, siya muna ang magbayad, ha? Ay, da kayo ati mapanmangibaga. Kayo na lang ang pumunta sa bahay ni Uncle Inteng para ikaw na ang magsabi. Pare! Pare Inteng! Di mat pari badong dayjay Inteng. Agturong dito'y balay. Anya nga tati umay na ibaga. Ay, diyak kaya ti makisagokin ko na. Agin ko kunamot na itaataw. Kat, anya nga iti aramidam. Ala nga na pagsubliam. Ayan ni Brown ay. Ayabak man ta, abugan naman ni pare badong. Pare! Brown ay. Ay, Inteng? Umay ka. Yung kamangkigtutan ni pare badong. Ngam di mo kagkagatan Brown ay. Naglaing. Nagyaman akta na awatam ti imbaga Brown ay. Sige.
asaw! Ay, parinteng! Tuyaso yaw, kumagat! Ay, tulungan dak! Ay, darupan na kong tuyaso yaw! Ay, paray! Ay, salaki! Eh, Brownie! Ustan! Ay, sardi nga mo ni pare ba daw? Ay, si Mardeng ang tiyaso yaw. Ay, na, agyaman nak. Tadinak rin ang rangkay akin nagatiason, paray. Eh, sinuruak nga men, adi nakakagkagatan. Ah, Salbag ka man. ah. Unam analipata mo ti agsao iti ilukaw. Adi mo amo, kun maawatan. Ay, paray. Ha? Ito, dati na ulan nakalati asok. Nagsao ka mo ten abigla iti ilukaw. Ah, Pamanaknak day tayo, ngagin kukuna ka lang. ah. Ay, Ay, kwa parinteng. Ano kasi? Ganito. ano kasi nga, inay. Huston, Ah, mangluko ka lang. Nang runa unay kanyak, may sa barangay kapten. Ay, agawid kan. ay, sige. Una, paray. Wow. Oo nga. Ay, inayan ito. Ay, nakakatkatawa mo't dayjay apari badong. Ay, wen garud maray. Iso ati na ulan ti asaw, taagin ko kunalagayam adinan maawatan ti pagsasao tayo nga ilukaw. Kat saan mo't ngamin akapapati analipatan ng tiagsaw iti Iloko. Kalpasan ti 5 bulan na nagtrabaho dya Manila, kundi sa umutan iti Tagalog. Garud Ay, Nay, maray. Ay, ti katawaan nyo ditaw. Maribanang, marikwanang. ah, ay, sorry, marituyang. Makakatawa kami ngamin iti aramid ni Pari Badong. Kuna na adi na maawatan ti agsaw iti Iloko. Ang idinakigtot iti taul ti aso. Kalat mata na nagsaw iti Iloko. Ah, ha? Mangibabaing at talaga. Mabuti, dumating ka, tuyang. Muntik na akong makagat ng asaw. Ay, agtal na ka man si Kabadong. Ah, bakit? Tuyang, anong nangyari? Taipilit mo pa'y lang tagsaw iti Tagalog. Ha? Tuyang? Amok amang lok-loko kalaang. Tapno amaw, katawaan da ka, gapo iti kasta nga aramid mo. Ano? Agsao ka iti ilukaw! Wanaw! Pang-urang kalaangan iti binalsay! Ha? Ah, Sumardeng ka amang lok-lokaw. Iso siguro amasuron kan ka ni Kapitan. ay, masuruna nga raw iti dayja parinteng. Ah, makitam day tangaramid mo. Agsao ka malagayam iti ilukaw! Isuan na panak iti balay da parinteng. Takayat ko apabayadan kin kwa na ti inutang kong arak kan pulutan ko kwaraw. Anya? Di kan tumang ngamin iti maibaon. Ngam iti kasya tinapasamak. Mabain na kaun kanyang kalmaw. Isa o siya akong ti agbayad. Mayat Diretso met itan ti panagsaom iti Iloka o tataba daw. Mayat gayam no taulan na kayo ti asaw. Agsubli ti dayalik yaw. Ay, mababay na kong kwaraw. Kanya ka tati aramidek. Ang mga nuad adda kaguran na kayo ni Uncle Inteng. No ituloy yo pa lang ti panaging kukunayaw. Isungaklunin yun ti amin. Ang naging kukuna kayo laang. Kat dumawat kayo iti pasensya. Winsang agpaisaw. Ay, waipik pala ako sa kanya. Parinteng. Pare ba daw? Di mo kunain nga umay ka manin agin kukuna kanyak. Adi mo maawatan ti ilukaw. Salbag ka. Ay, saanin paray. Aklo nag-itaking ka. Asa na pudno analipatak ti loko apagsasao tayaw. Nasayat. Kasta tikayat ko. Saan namang lukluko ter aramidem. Saan nga agbalin kanyak neta. Ay, pakawanan na kumaparay. Anya pa'y ngay, nudi kasta. Ay, na, agyaman na unay king ka paray. Basta di mo ulitin ti naramid ma. Ay, fix man paray. Saanayin. Nasayat. Laklakayan kan. Kasta ter aramidem. Ay na, tatabadong. Napan kayo la nagtrabaho iti sa bali a lugar. Ngam iti agawid kayon, ibagayon analipatan yun ti bukod yo apagsasao. Ang mala,
Ti importante kuma, nasaya at latating kay panaglalangan nga agkakabaranggayan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Rebotazo. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.